Magandang buhay po sa ating lahat mga kaibigan. Welcome sa ating channel at isang video ang muli ay ibabahagi po natin sa inyo lahat ng mga kabalita. Isang Asahi ang fan na ito mga kaibigan. At sa unang part po ay papakita po natin sa inyo ang simple at napakagandang design ng lock ng bushing mga kaibigan. Tutuklapin lamang po ng bahagya at yan ay patatanggal na po dyan na walang kahit kaunting damage sa mga kaibigan. Yan ang ginusto po natin sa Asahi. Lalo na yung ganitong wall fan mga kaibigan. Pagkadali. So, papalitan po natin ng bushing dahil na-trace ko na may problema na ito. At ganun din ang shafting mga kaibigan. Pero ang vlog po natin ito, mga kabalita, ay nais po natin i-emphasize doon sa mga televiewers po natin, lalong-lalo na doon sa mga walang knowledge pagdating dito sa paggawa ng fan mga kaibigan. Ay malaking bagay po ito dahil sa gitna ng part ng ating video ay makikita po natin ang maling ginawa ng isang sumubok na magdugtong ng wire mga kaibigan. So ito muna, DIY muna tayo ng ating foam, yung absorber po natin mga kaibigan. Dahil naubusan po tayo. Ganun lamang ang gawin, pagka wala na pong foam, ayun, hindi na po tayo bibili. Ayan lamang po, sunugin at ihugis dyan sa ating paglalagyan mga kaibigan. Simple lamang yan. Eto na. Alright. So malaking tulong din po kasi ang may cotton may kabalita. Dahil yan ay nag-absorb yan yung balibang ng langis po natin. Eto na So ang status po ng fan na ito mga kaibigan ay nakakatakot Dahil nung na-test ko at i-plug in, may pumutok. Sa di malamang dahilan dahil hindi ko pa na-check ang unit na ito. Ang buong akala po natin ay sira lamang ang shafting mga kaibigan. Ayan na, ibabalik na po natin ang flower lock mga kaibigan. So ganun kasimple ang paggawa ng isang Asahi. Pero hindi naman po lahat dahil may unit din po na medyo mahirap ibalik ang lock o tanggalin mga kabalita. So yan na, naibalik na po natin. Huwag kalimutan lagyan ng langis ang foam mga kaibigan. Ako naglalagay po ako ng langis pagkatapos mailagay ang lock upang hindi masayang kasi minsan pag naglagay po tayo na hindi pa na-lock ay hindi pa naipit, mapipiga lamang po yan mga kaibigan. Alright? So yun ang reason. Ayan na. Ngayon, dadako po tayo sa ating nice topic sa ating fan ito mga kaibigan. Nung chinek ko, ang plug ay walang continuity. So inakala po natin inakala natin na walang fuse o yung sira ang fuse natin. Ayan Pero na-check din natin na may problema doon sa puno ng male plug mga kaibigan. At nang naputol ko doon ako nagtaka dahil nagkaroon po ng continuity mga kaibigan. Subalit ito ay shorted. Ayan ang reason mga kabalita. Hindi po tayo dapat magdugtong na magkapantay unless na yan ay talagang nabalutan ng maigi. Pero pagka ganito mga kaibigan, binalutan po natin ng tape at magkatabi, kadikit. So hindi po pwede yan mga kaibigan. That's why binabahagi po natin sa lahat ng ating mga televiewers na walang kahit kaunting knowledge sa pagdating sa pagdugtong ng anumang wire mga kaibigan. Ito po ang isang sample natin upang kahit paano ay magkaroon po tayo ng ideya mga kaibigan. Huwag po nating pantayin
Dahil kahit naman sa mga larangan ay hindi po tama ang pantay. Dapat nakas lang, mga kaibigan, Dahil yan ay magdikit man ay wala pong hassle. Sigurado po tayo na walang short circuit na mangyayari, mga kaibigan, dahil yan ay magkalayo. So yun po ang sinasabi ko na nais kong i-emphasize doon sa mga nais magkutingting ng kanilang mga fan, mga kaibigan, at naputol ang wire. Ito po ang gayahin po natin. Ayan, ganyan po, kahit hindi po nakahinang, basta yan ay hindi magkatapat, mga kaibigan. Malaking bagay po at maganda ang magiging resulta po, mga kaibigan, upang makaiwas po tayo sa pwedeng dala ng magkadikit na wire, mga kaibigan, dahil yan po ay sasabog. Alright, so yun po ay nais natin ibahagi, at itong video na ito ay para doon sa ating wika nga po natin ay walang basic pagdating sa anumang electronics o anumang industrial, mga kaibigan, na nais din na matuto na kumutingting na ultimo sa pagdugtong lamang ay maging tama po, mga kaibigan. Alright, so yun po, maraming salamat po sa inyong pagtutok, and pagpalain po tayo ng poong may kapal.